For this video, mag-unboxing po tayo mga kabingka ng parcel. Ano daw ni Premio kung mupalit na kami. Ay, 100 digit. 2,000 years later. Yeah. Mga kabingka, for this video, mag-unboxing po tayo mga kabingka ng parcel mga kabingka. So, niabot akong parcel mga kabingka. Look at that. Berihan nga to. Sabon mga sabon. Ano nga sabon? Trending guys TikTok mga kabingka. Kaam daw ni Premio kung mupalit na ani. No? So, nga berihan kung tested and proven mga kabingka. Ito nilang sabon rin mga kabings to. Ito kagagang mga kabingka. So kung mapalit ka ni atsup ay mong naong so basta katabang mo sila mga kabingka. So kani mga kabingka bilihan na to ha. Ano ni sulod ang kwarta mga kabings. Tanaw na to kung tinuod bagid legit bagid. Basig scam ning kuha na yung mga kabings. Awo na to. Pwede ito mapaulahan yung mga kabings. Pero ni sumot siya. Ano na to? Dire repito. Ngaon na to ni apihan na to na yan na itong giapas yung mga bingka sa kay sulod. Ano din mga klase-klaseng kwarta. What ba? Kasan sa tao. Nada ni 20, 500, 50. Nama to. Pero nis kusugit sa mong bula. Pero akong tanawon kung unsay sulod. Oy. Naiwalan rin. Gawin ka o. Ay, 100 usay. Ay, 100 digit. Diba? Dili kulugian eh. Napalit na ko ni siya mga 249 dalang shipping fee. Oh, legit ini kabingka. Legit. Naisulod ng kwarta mga kabingka. Busa-unsa pa inyong ginakulat mga kabingka. Order mo aning mga kabingka. Mugwapo pa mo. Makakwarta pa mo. Sa video. Ang pangalan sa ano? Money Soap. No? Money Soap. Kwarta nga sabon mga kabingka. So, maunay dapat ay inyong paliton mga kabingka. Legit kayo. Oh, 100 pesos. Dari jumutang oh. Legit. No? Legit kayo mga kabingka. Abi na kong scam. Tinuod yun din mga kabingka. Test it and prove it. Let's go mga kabingka. See you in next my vlog. Let's go. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.